Pagdating sa usaping pamilya, masasabing isa si Christine Hermosa sa hinahangaang celebrity sa showbiz industry. Sa pagdating ng ika nila na anak ni Oyo Boy Soto, ating kamustahin ang motherhood journey ng isa sa pinakamagandang ina sa showbiz. The Philippine Showbiz List presents Motherhood Story of Christine Hermosa A Mom First Before a Wife Bukas na aklat sa publiko kung gaano ang pagpapahalaga ni Christine na tinalikuran ng pag-aartista upang magampanan na kanyang responsibilidad hindi lang bilang isang mabuting asawa sa mister na si Oyo Boy Soto, kundi ang pagiging supermom niya sa limang anak na si Christian Daniel, Andrea Bliss, Caleb Hans, Marvick Valentin at Vittorio Isaac. Bukas siya sa pagsasabing ito ang papel na gustong-gusto niyang gampanan, hindi pagkasawaan at lalong hindi ipagpapalit. Inamin ni Christina hindi madali at maraming challenges ang papel na ito. Pero dahil mahal niya ang ginagawa at nandoon ang puso ay mas nagiging madali at komportable na lamang ito. Mahal na mahal daw niya ang pagiging may bahay at pagiging isang ina. Nang matanong kung alin ang nauuna para sa kanya, ang pagiging asawa o ina, nagpakatotoo siya sa pagsasabing nangunguna ang mommy duties niya. Paliwanag ni Christine, kahit pilitin niya ang maging isang asawa muna ay hindi niya ito magagawa dahil sa dami ng anak. Lahat daw ito poprotesta. Kaya wala daw siyang magagawa kundi unahin ang mga ito. Gayun pa man, tiniyak niya na ang pagbibigay pansin sa pagiging isang ina kaysa sa pagiging asawa ay hindi isang issue para kay Oyo. Umpisa pa lang daw ay alam na nila ang kanilang pinasok na sa oras sa magkaanak sila ay na ang kanilang prioridad. Kumbaga ito anya ay commitment. Sa kabila nito, nilinaw ni Christine, hindi ibig sabihin ay isinasantabi niya na ang kanyang marriage. How Motherhood Changed Christine para kay Christine, ang pag-aalaga sa kanyang mga anak ay nagbukas ng daan para sa isang bagong pagpapahalaga sa kanyang mga kapwa-ina. Napagtanto daw niya ang sakripisyo ng mga nanay na grabe pala ang mga pinagdaanan. Mula na maging ina, marami rin anya nagbago, katulad na lamang ng pag-iiba ng perspective niya sa buhay. Pagbabagong pisikal, hormonal, at syempre, ang madalas na pagiging makakalimutin. Ngunit ay isa sa mga bagay na natutunan niya pagkatapos magkaroon ng limang anak ay ang pagiging selfless. Hindi baling mawalan siya ng oras sa sarili kapag silbihan lang ang mga bata. Ayon kay Christine, halimbawa ng araw na may gusto siyang bilhin para sa sarili o kailangan niyang umalis, de lahat naman daw ng parents ay kailangan din ng me time at may pagkakataon na papago din. Pero sa tuwing dumadating anyang ang ganitong tagpo, ang Josh na raw mismo ang nagtuturo kung ano ang dapat nagawin kung saan ay napapatanong na lang siya sa sarili, kung ano ba talaga ang kanyang priority, na baka kaya siya nagkakaganyan ay dahil sa nadadala lang ng emosyon niya. Dahil dito, Anya, ay talagang magiging selfless ka. Samantala nagbiro din si Christine tungkol sa pagiging ina ng lima. Sa totoo lang, Anya, ay hindi na rin siya makasunod at hindi na talaga alam kung ano ang nangyayari. Inilalarawan niya ang kanilang karaniwang araw bilang masayang kaguluhan. Pagdating naman sa muling pag-arte sa harap ng kamera, bagamat aminadong na may miss na niya ito, binigyang diin ni Christina mas prioridad niya pa rin ang mga anak. Hindi niya raw maaaring hatiin ang kanyang oras bilang artista at ina. Desisyon niya raw ang manatili sa mga ito at maging full-time mom kung saan ay aalalayan niya ang mga ito hanggang sa lumaki. I cannot always be a super mom. Batid ni Christine ang laki ng responsibilidad ng isang ina. At siya mismo ang unang umamin na hindi siya perpektong ina araw-araw. Kapag tungkol sa pangangalaga sa mga anak, mahalagaan niya na makakuha siya ng tulong mula sa mister, kumbaga take turns sila. Halimbawa, anya kung masama ang kanyang pakiramdam o hindi nakatulog ng maayos, tsak na hindi naman daw maiiwasan ang medyo pag-init ng ulo. Kaya ang ginagawa niya ay sinasabihan na si Oyo na ito muna ang bahalang mag-asikaso sa mga bata. Samantala, hindi naman itinanggi ni Christine na bagamat ginagawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para sa limang anak, inamin niyang isa sa kinatatakutan niya ay baka hindi siya maging sapat sa mga ito. Tinanggap na raw niya mismo sa sarili na hindi niya palaging magagawa ang maging isang supermom. mom. Pagdating naman sa pagdidisiplina, sinabi ni Christine na pareha sila ni Oyo na disciplinarian. Naniniwala siya na ang mag-asawa ay dapat na sa parehong pahina sa lahat ng oras. Hindi ito gagana kung ang isang mag ay magdidisiplina habang ang isa naman ay nahayaan ng insidente. Sinabi rin nila ang pagdidisiplina sa mga bata ay dapat magsimula ng maaga hanggat maaari. Sa sandaling nagawa nilang ipahayag ang kanilang mga damdamin. Ayon kay Christine, sa tuwing ang isa sa kanilang mga anak ay nagkamali, magsisimula siya at si Oyo ng isang babala at gagamitin lamang ang pamalo kung ang bata ay hindi pa rin nag-iingat pagkatapos ng paulit-ulit na paalala. Ang pamamaloan niya ay bahagi ng kanilang paraan ng pagdidisiplina sa mga bata, pero pagdating sa tsak na edad lamang ito. Paliwanag niya na sila lamang ay namamalo sa kanilang mga batang toddler at tinitiyak na ipinaliwanag nila kung bakit sila naparusahan. Sinabi ni Christina sila ni Oyo ay nagtrabaho upang maramdaman ng kanilang mga anak na ang mga paraan ng pagdidisiplina na kanilang ipinapatupad ay laging pinapabagsak ng pagmamahal at ang kanilang hangarin na ang mga bata ay lumaking responsable at happy adult. adults. Pagdating naman sa gadgets, naroon din ang paghihigpit ni Christine sa paggamit ng mga anak rito. Kung may gusto nga raw tingnan o panuurin ang mga anak sa internet, ay kailangan muna nilang i-check ito ni Oyo. Maging ang paggamit ng cellphone ay eh mahigpit rin nilang ipinagbabawal, lalo na sa weekdays para matuon ang atensyon sa pag-aaral. Pagdating naman sa panonood ng telebisyon, giniit ni Christine na hindi talaga nila pinapayagan ang mga batang manood nito. Paliwanag niya, masyado pang maaga para mapuliyot ang utak ng mga ito. Ganun pa alam naman daw niyang dadating sa puntong ilalabas din talaga nila ang mga anak sa mundo. Pero hanggat maliliit pa, ang gusto nila ni Oyo, yung foundation ng mga bata, ay matibay. Different parenting styles for each of her five kids. Sa pagiging magulang ayon kay Christine, hindi laging iisa ang paraang ito. Kaya palagi niyang iniisip ang mga individualidad ng kanyang mga anak at pinapamaraan ng pakitunguhan sila batay sa kanilang natatanging mga katangian at pangangailangan. Sa tuwing nararamdaman daw niya o ni Oyo kung paanong palakihin isa-isa ang mga anak, palagi nilang sinasagot ito gamit ang salita ng Diyos. Wala na anyang magagawa at maaari lang gawin ay gampanan ang iyong parte at ipaubaya na sa Panginoon. Dahil ang mga anak ay nasa kakaibang yugto, alam niyang mahirap papangasiwaan ang kanilang pag-uugali. Ngunit sa kabutihang palad, sinabi ni Christine na pinagpala siyang magkaroon ng mga bata na mayroong napakanakalulugod ng mga personalidad. Dahil dito ay tiwala siyang sabihin na siya at si Oyo ay walang paborito. Kung sino nga raw ang nangangailangan ng pansin o oras sa sandaling yon ay bibigyan nila. Dagdag ni Christine, sa tingin niya, ang pagkakaroon ng mga anak ay magpaparamdam sa iyo at magpapaintindi kung paano ka hindi lubos na kontrolado. Maaari ka gumawa ng ilang bagay ngunit hindi lahat ay chak. Sinusubukan mo ang mga bagay, binibigay mo ang iyong pinakamahusay, ngunit sa totoo lang anya ay kailangan mo maghintay ng ilang taon pa para makita. Extremely blessed to be a mom of her kids. Mula sa simula, hindi na questionable pa ang pagiging ina ni Christine na maayos na nagampanan ang tungkuling ito. Ang katangian niyang ito ay hindi din pinapalagpas ni Oyo kung saan ay bukas ito sa pagsasabing labis ang pasasalamat niya sa kanilang ilaw ng tahanan sa lahat ng sakripisyo at pagmamahal nito para sa kanila. Maging ang kapamilya ni Oyo, katulad ng kanyang ina na si Dina Bonnevie, ay pinatotohanan ang kabutihan ni Christine na mas inuuna ang pagiging isang ina at asawa kesa sa sadili Tunay ngang malalim ang nabuong relasyon ni Christine sa mga anak na mahirap siyang ihiwalay sa mga ito. Katunayan sa kanyang social media post, makikita ang pagiging hands-on mom niya na kayang-kayang pagsabayin ang lahat para sa mga anak. suportado so, niya ang individual na mga hilig nito at masisilip rin ang sweet bonding moments ng pamilya kaugnay na pagiging ina Una itong naranasan ni Christine sa piling ng kanyang pangalan na si Kiel na animoy mag best friend sila. Hindi lihim sa publiko na ito ang adopted son nila ni Oyo. Ganun pa man, ni Minsan, hindi nakaramdam ng pagkukulang sa pagmamahal mula sa kanyang pamilya si Kiel. Bukas si Christine sa pagsasabing blessing ang pagdating nito sa kanilang buhay at hindi aksidente na binigay ng Diyos sa kanila. Si Kiel anya naging daan sa matindi nilang training bilang magulang. Labis din ang pasasalamat niya rito sa pag-iintindi at sa pagiging isang masunuri na anak. Ayon kay Christine, sobrang proud siya kay Kel dahil sa ito ay isang magandang ehemplo sa mga nakababata nitong kapatid at isang kuya na tinitingala nila. Maliban kay Kel, hindi din nakakaligtaan ni Christina ibida ang iba pang anak na anya ang lahat ay pantay-pantay niyang mahal. Maliban kay Kel, hindi din nakakaligtaan ni Christina ibida ang iba pang anak na anya ang lahat ay pantay-pantay niyang mahal. Hindi nga alintana ni Christine ang papel niyang ito dahil para sa kanya, siya ay labis na pinagpala na maging ina ng kanyang mga anak. Baby number 6. Wala na nga ang duda na ang pagiging isang ina ang pinakamamahal na role ni Christine at pamilya ang numero unong prioridad niya. Katunayan isang buwan matapos nilang ipagdiwang ni Oyo ang kanilang 13th wedding anniversary ay masaya nilang ipinaalam ang inaasam nilang baby number 6 ngayong taon. Sa Instagram post ni Christine Kamakailan, binahagi niya ang larawan ng ultrasound at kalakip nito ang mensahe ng kanyang kagalakan sa unexpected blessing. Pag-amin ni Christine, kahit ilang beses na siya nagdalang tao, nararamdaman pa rin daw niya ang kilig tuwing kumpirmahin niya ang kanyang pag nagbubuntis. Kahit daw ang dami na ng anak niya ay parang palaging first time ito sa kanya. Naroon din anya ang kakaibang ligayang nadaraman niya kapag nadidinig ang heartbeat ng baby. Sa kanyang edad at sa dami na ng kanilang pamilya, lubos ng kontento si Christine sa lahat ng bagay sa kanyang buhay. Naramdaman ang kasiyahan at inakala niyang hindi na siya magbubuntis muli. Ngunit tulad ng kanyang sinabi, ang mga plano ng Diyos ay laging magaganap kahit pa hindi natin gusto. Hirit pa niya Akala ko noon, last na si Isaac. Ngayon, hindi ko na talaga alam kay God. Ang anunsyong ito ay inula ng pagbati mula sa kanilang mga mahal sa buhay at taga-subaybay na masayang-masaya sa lumalaki nilang pamilya. I-post ang inyong comments at reactions sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!